mister na pinaghahanap ngayon. Hindi niya makita ang kanyang mister dahil ito po ay ayaw magpakita. Tinatago baka ng kanyang kerida. Ay. May contact doon sa nanay ng kerida pero hindi makontak ang asawa. Hindi rin daw nila alam kung saan nagpunta ang asawa ng ating secret file sender. So ano kaya magandang gawin ng ating secret file sender? Pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Darwin Russell. Miss Yan, itry mong idemanda ang mister mo ng RA 9262 or Anti-Violence Against Women and Children. Ikaw ang totoong dehado rito. Iba talagang nagagawa ng pera. Lahat ng bagay pwedeng makuha, pati na ang asawa ng iba. Miss Yan, lesson na ito sa iba na magiging mabuti o masamang pera depende sa taong humahawak o naghahangad nito. Sabi nga nila, money is the root of all happiness. The money is the root of all evil, sabi nila. Pero depende kasi talaga yan kung anong intensyon mo, saan mo gagamitin ang pera, ito ba ay makabubuti, ito ba ay makapag-spread ng kaligayahan sa mga tao, ito ba ay nakuha rin sa tamang paraan. Alam mo yun, ang daming considerations. Pero definitely and reality speaking, yes, realistically speaking, kabisyo, kailangan natin ng pera para mabuhay. Huwag niyong sabihin sa akin na hindi, kung wala kang pera, okay lang yan. Hindi po totoo yun. Gawa-gawa lamang po yun ng mga ermitanyo, gano'n. Charot with that. Anyway, ito naman sabi ni Bernard Tenant Laurejas, hindi naman deserve ng legal wife na habang buhay manahimik. Para may matutunan ang legal husband, dapat ay meron siyang gawing paraan para ito ay matuto. Watching from Santo Niño Elementary School, San Fernando, Pampanga. Magandang hapon, DJ Rocky from Bernard Laurejas. Actually, dapat naman talaga matuto yung mga ganyang klaseng tao. Kaya lang, paano matututo kung hindi naman mahahanap? Paano muna mahahanap? Saan matatagpuan? Anyway, ito man sabi ni Lian Castro Gonzalez. Money only impresses lazy people and money is the root of all evil. Bagay yan sa asawa mo. Mukhang nasilaw pa sa hotel, staycation, pasarap buhay, at kung ano-ano pang kaginhawaan sa buhay ang mister mo. Suplong mo na lang ang mga yan, mga walang puso, makasarili. Kakarmahin din yan. From Lian Castro Gonzalez. Actually, hindi ba natatakot yung mga ganong klaseng tao sa karma? Feeling ba nila kapag may pera, kaya na nilang gawin ang lahat? Na wala nang sisita sa kanila? Anyway, ito naman sabi ni Robert Tirao. Kung kinakailangan mong magsalita, sender, need mo para matuto ang iba sa pagkakamali mo at lalong-lalo na matuto ang iba sa pagkakamali ng mister mo. Nang lumabas na siya sa lungga at magkaharap sila at mag-usap-usap kayo. Ito pa sabi ni Charles Sancho, galing nung K as in kabet. Ano yun? Kalaro ka niya para magtagu-taguan ng mister ng may mister tapos may agawan pa na parang bola? Galing mo, girl. Alam mo ba yon? Well, hindi na tayo bata para i-level up ang larong pambata. Diyos ko, taguan ng mister at kabet with agawan ng asawa. Ano kayang susunod? Langit lupa pero yung mister at kabet, yung nasa langit at yung sender nasa lupa. I think hindi bagay sa kanila yung ganong klaseng laro. Dapat ano yun? Langit and impyerno.
Diba yung langit, yung mga loyal, ganyan. Impyerno, yung mga hindi loyal. Yung mga sumisira ng kanilang pamilya, yung ganern. Charot with harot. Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Jai Pineda Javier Belen. Dapat itong si Kay na kabet, siya ay magpunta sa Thailand. Doon siya mag-club. Maraming lalaki doon. Kesa makasira siya ng pamilya. Total, 'di ba? Mahilig naman siya. Marami siyang pagpipilian doon. Ay, nga no, ba't di na lang siya doon? Ito pa sabi ni Paolo Evaristo. Baka kaya nawala yung asawa niyan kasi nalaman na nung tatay tapos isinilid na sa lata ng sardinas kasi wala namang pakinabang. Lol, joke lang. Charot, wedarot. Oo nga, no. Hinisip ko rin yun. Baka nalaman na nung boss, nung mister niya, tapos itinapon na sa kung saan man. Ay! Walang dami pumapasok sa isip nating lahat. Kung nasaan na nga ba yung mister ng ating secret file sender. Malakas pa naman kumutob yung babae. Tsaka, kung mukhang okay naman yung kabit or si Kay na anak ng boss niya, anak ng boss ni mister, baka magkakasama lang din talaga sila. So, may tinatawag tayong paimbestigahan mo. Wow! Oo. Pag etong investigador na to, sinek kung saan nagpupunta yung Kay as in kabit, lalo na kung nagtatrabaho pa, baka matuntun mo dun yung asawa mo. Hindi ko alam syempre kung ito ay magiging legal or hindi, pero maganda kung gagawa ka ng mga aksyon na ganyan. May ikukonsulta ka muna na legal advisor or someone who really knows legal aspects kasi mahirap na dyan ka pa madali. And then, kapag nalaman mo na nakahingi ka na ng opinion, that's the time you push for justice. Kasi hindi lang naman yung pagsasama ninyong mag-asawa yung nasira dito eh. It is the family. Ang sakit sa puso, no, na meron na namang pamilyang nawasak nang dahil sa mister na pumayag at dahil din sa isang malindi, mahaliparot na babae na dumikit, kumati, lumapit. But it takes two to tango. So, dalawa sila dito nagkasala sa'yo at sa mga anak ninyo. I may not be the best person to give an advice sa mga kategoryang kabitan or whatever, lalong-lalo na sa mga kasal. Pero lahat naman tayo nagmamahal. And all I can say is that napakaiksi ng buhay para tayo'y wasakin ng taong pinili natin. Of course, we expected that this person we chose to marry ang siyang magpapaligaya or will add extra happiness into our lives. Etong taong to, yung magbibigay kahit papanong ng kaginhawaan sa buhay natin. He's gonna be our partner in life. Kaya lang, hindi talaga sa lahat ng pagkakataon yung inisap natin, yung naging idea natin, mangyayari, matutupad. Kaya sa pagkakataong ito, I want you to gather all the strength na kinakailangan mo para lumaban ka. Hindi lang para sa sarili mo, kundi sa pamilya na sana'y itinaguyod din ng asawa mo. Etong laban na ito ay para sa mga anak mo. So speak up.
speak up. At baka sa pagsasalita mong yan, ay bigla na lang lumitaw ang asawa mo. And ang avenue mo para makapag-send ng message ay yung K, as in kabit, ng mister mo. So sabi nyo nga, involved na dito yung nanay ng kabit or yung asawa ng boss. Kausapin na. Na pag hindi pa lumabas ang asawa, ang mister, then, sige. Kung kinakailangan humantong to sa korte, or kung kinakailangan na malaman to ng ibang mga tao dahil pinaghahanap mo na yung asawa mo, then so be it. Pero syempre, kailangan mo maging matapang. Kaya mo bang lunukin yung sasabihin ng ibang mga tao? Kaya mo bang tiisin yung magiging paghihirap ng mga anak mo? Or paghihirap mo rin? Because for sure, kapag lumabas na ito, ibang usapan na yun. May maririnig ka na, OMG, bakit ganun? Asawa ng, ano niya yun, diba? Asawa niya yun, tapos kumapit, ay, merong meron na sa relasyon ng anak ng boss. Tapos meron pa dyan yung bubulong sa'yo, na parang demonyo na, ay, kaya ka iniwan kasi ganito, ganyan ka. Alam mo yun. It will try to consume you. Hanggang sa maramdaman mo na you are not enough, you are not capable of loving right, you are not lovable. Ang dami mong mararamdaman na ang ending, sarili mo yung kukwestiyonin mo. Na tama pa ba yung ginagawa ko? Na tama ba na ito yung naging desisyon ko para sa pamilya ko at para sa mga anak ko? So, kailangan lahat ng tibay ng loob makuha mo. Nandyan sa iyo bago ka mag-decide doon sa part na I'll speak up. Kasi malaking eskandalo na rin. Pero malaki tong kaharapin mo. At hindi ka dapat patibag. Hindi ka dapat magpatibag doon sa mga spectators lang sa paligid mo. Or mga marites lang sa paligid mo. Dahil alam mo kung sino ka, alam mo yung kapasidad mo na magmahal, alam mong ibinigay mo lahat, at alam mong ang pinaglalabanan dito ay hindi lang pansarili lamang, kundi pang anak ninyo. Para sa mga anak ninyo. Kainis lang din kasi yung mga tao, sasabihin na, ay, eskandalo yan or whatsoever. Pero hindi nila alam na grabe kaya yung hirap na pinagdaraanan ng pamilyang ito. So instead of judging these people, why not try to help these people? Yung ganun na lang, malasakit, pag-intindi, at pag-encourage na piliin yung tama. At makapili sana na makapagbibigay ng kapayapaan sa buhay. So, yan lang. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are so with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung manggapang sa Kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Yan's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic.